Good morning, this is Waray. May I help you? Bakit ang tagal ninyo sumagot? Kanina pa ako tumatawag-tawag sa inyo. Okay. So, ma-inform ko lamang po si ma'am, hindi lamang po ikaw ang subscriber, ma'am, dito sa Pilipinas. Ganun ba? Alright? Ay, pwede po bang magtanong? Alright. So, ganyan po ba dapat ang mga nagtatanong? Kayo ang may kailangan, di ho ba? Ganyan ba dapat ang mga boses sa mga nagtatanong, ma'am? Pwede po bang magtanong, ma'am? Yeah. Ayusin ang boses, hindi ganyan. Akala mo kung sino ka. Galit ka po ba? Yes. Ay, hindi na lang ako magtatanong sa inyo kung galit kayo. Wes, huwag kang tumawag dito. Ano ka, Heller? Isusumbong kita. Yes, go ahead. Okay. Hindi talaga. Pwede kang magsumbong sa customer service. Go ahead. Isusumbong kita kay Tulpo. Okay. Papatay kita. Okay. Hintayin mo lang. Okay. I call you. Okay. It's no kill. It's kill. No. Hahaha. That's so nakakatawa. So Bisaya, it's so kill. It's kill. So what? See? Dapat be thankful. Pinapangaralan kita ng tamang pronunciation. Anong pakiyu? Okay. So what? Are you crazy? Okay. Shit, pangit. Pangit you. Good morning. This is ᴛᴏxɪᴄ. Sakto ako ng ball. Good morning. This is me. Good morning. This is Jerome. May help you. Okay. So, ba dapat na nagtatanong? Kayo po ba ang may kailangan di mom? Shit! Shit, sorry. Kat. Hindi. Akala mo kung sino. Hindi ganyan. Ma-start na ako liwat siya sa ano. Hindi patay mo na lang. Ayosin ang bosses. Hindi ganyan. Akala mo kung sino ka. Yes. Wes, huwag kang magtanong. Go ahead. Alright. Puro ko makuha ng sunod. Puro ako sinubos. Hello, this is Waray. May I help you? May I help you? Naman dyaman. Po ba? Ano naman? Sakto man. Ay, pwede bang? Ay, pwede ka magtanong dyan? What? Ate. Mars. Anong pakiyu? Kakadlaw. Kakadlaw. Pangit you.